Gusto ko no mga higala sa Pangulo nga inighawa niya may gala sa iyang termino, mabati, may gala niya, mabati sa tao ang gobyerno. Wala pa rin na mabati ron. May pagmuhawa na lang kadaan. Hawa! Mabati, mas mabati pa tingali na mong gobyerno bong kung muhawa ka. Kaysa puro na lang kaligot-got, kalagot among mabati aning gobyerno. Kung naa ka diya kay palpakin soy. Wala. Ultimo pagpauli kang saldi ko nga pinaka dali daw tang trabaho ninyo. Aron man lang mapakita nimo nga wa kay labot aning kinawatay. Wa kay labot aning korupsyon. Kana na lang gyud unta bisag kana na lang. Palpak pagyug kag yun. Boy hiwi na gani ka, boy palpak pa. Siya maning klase may galas Pangulo na to eh. Murag silutan man ng Pilipinas sa Pangulo may galag takla. Sige, paminaw na to mga igala kay Presidente na ba na? Oh, Presidente ng Richie Miasco. Wala ba na si Ma'am Richie Gadili, oy? Presidente na ni Dongjo Odyong Katadman. Morning, katropang bulsay. Ingon si Luistro, hawak ko ang bit. Sagdi na siya. Lamyon pa niya ng bit niya. Ayop pa. 748, tato paminaw, may galang Pangulo. XFM Katropa. Tayo naman na nasa serbisyo publiko, yan lang naman ang hangarin natin. Unsa? Yan naman ang pangarap natin. Pangarap na na di ay. maramdaman ng ating mga kababayan ang serbisyo ng pamahalaan. Yan po ang partnership na aking aking binubuo at para yung buong pamahalaan ay nagtatrabaho na sabay-sabay na nagtutulungan at ito lang na dahil para pabilisin ang paramdam sa taong bayan ng serbisyo na nanggagaling sa pamahalaan. Tayo naman na nasa serbisyo publiko, yan lang naman ang hangarin natin. Yan naman ang pangarap natin na maramdaman ng ating mga kababayan ang serbisyo ng pamahalaan sa agaran na mabilis, na tama ang tulong at kilala natin ang pangangailangan, kilala natin kung sino mga nangangailangan at sila ay natutulungan natin. Matod bang BBBM, mga higala, kailaman daw mugab. Kilala natin ang mga nangangailangan at agad na natutulungan. Ang pangutana, kabudian na minaw, kailan mo, Presidente, wa? Pangutana ron, nang inahanglan man mo, natabangan mo, wala. Oh, natabangan ba mo, mga higalas, Pangulo, o wa? Kilala man daw ang mga nangangailangan. O niya, agad natutulungan. Kisabay natabangan karon mga kaigsuunan, puryabuyag. Kining ato mga liburer. Kining ato mga higalang mga empleyado. Na-apil ba tabang? Sige na nigdamilas buong mga higala ba? No? Kanang mga nanarbahog mall. Parang isa na may higala. Nanarbahog factory. Nadawat na ba nila ang ilang bahin? Maglisod man na kay may man may higala ng tig-validate nga na may trabaho na. Ano imo man ang tabangan, may trabaho man na. So wala. Pero grabe in town, may galang paigot ba? No? Murag dulag baraha, may galang grabe yung paigot yung cards. Sige in town ko, para lang yun, maigo ang kwarta. No? Maigo mga higala ang sweldo, pero bisag unsaon ni mo ba, di yun. Lugi kayo. Unya, ikaw pa'y pabayron mga higalaan ng mga okay na kanang mga tigulang mga higala nga libre yung kurente. Kinakuha na. Pero kanang mga kumplitong kamot, kumplitong tiil, nga ipang-apil may higala lifeline subsidy, okay na siguro ng 4 piece mo. No? Tama na siguro na mga higala ng Namos 4 piece. Okay na siya. Sa dugangan pa, nalamos 4 piece, mangita pa mong AX. No? Ako di mas magkuha na kay kinahanglan man ang 4 piece food. Pero sobra naman good.
No, dili ba yain taon mga higala unlimited ang kwarta sa mga middle class o middle income earner. No? Mahurot ba yain taon? Hurot naman gani. Wa pa mahuman may gala sweldo karon. Pagkaugma mga igsoon, sweldo gahapon, pitsa uno ron. Unyang hapon, mukalot na kasi mong ulo. Unyang hapon, so good na kagaana yung saon. Wa na natagak na ni atong microphone mga katropa, no? Nasuko na sa BBM. So kamo di ating ipaambit mga igsoon. Nabati ba ninyo mga higala ang pag-amo mas gobyerno, mas BBM nga, gusto niya mga higala, kay mo man daw na ang tawag ni ini mga igsoon, kanabang misyon sa gobyerno, nga ma-feel ni mo, nga giatiman ka. Pangutaan na karon 4 years na ka, karon pa ka mo ingon na. Hapit na kabahuman di siya yung imong term. Karon pa ni mo na pangugatan nga mabati sa tao ang tabang sa gobyerno. Magsimog paginambog ka ng bugas nga tag 20 asa man na be. Nga ultimo senior citizen mo palit maglisod pa kay online pa. No? Doon ako tabang ang gobyerno mga higala para sa mga trabahante. No, kay kalabot din ng krisis asa man. No? Kami trabahante man sabi, wa man lagi. Muna nakapait niya mga higala.